Sana naman magtagumpay ka na sa plano mo, Lia. Ilang milyong beses mo na bang sinabing papatayin mo siya? Pero nagawa mo ba? Sana naman ngayon, panindigan mo na ang salita. Okay, pwede sa Singapore. Alis kami by the end of the week, so tawagan mo lang ako right away pagka naayos mo na. Okay, thank you. Dad, do you have it? Yes, I have it. Dati akala ko kay Mateo mo na ibibigay at hindi sa akin. Mabuti na lang at hindi pa kayo nagkakaayos na ma-engage sila ni Lia. Anak, anong ginagawa mo? Lia? Oh. Lia, hindi ko alam kung ano sinabi niya sa'yo kanina. Pero kilala ko yan si Madam. Wala siyang sasabihin maganda. Kaya wag mo na siyang pakinggan. Salamat. Ay, Vergara, sandali. Ano yan? Ilalayo ko siya dito, Dad. Kapag nagawa na niya lahat ng kailangan niya gawin, ilalayo ko siya. Magsisimula kami ulit. Gagawa kami ng bagong buhay. Wala kang karapatan, Lucas. Hindi ka niya mahal. Matututunan niya akong mahalin. How can you be sure? When you've been feeding her with a bunch of lies, I know that. Okay! So I've been feeding her lies! So has everyone else, Dad. So has everyone else! Ito, litrato ni na Clarice at Mateo nung ikakasal dapat sila. Naalala mo ba yun? Oo, naalala ko. At yung ginawa nila kay Lia, making her believe na wala na sila Mateo. Hindi ba kasinungalingan yun? Hindi ba? So sino ngayon makakapagsabi ko sino mas mali? Sino? At least ako, may sinasabi akong totoo sa kanya. Na mahal ko siya. Naaalagaan ko siya. Hindi sa pamamagitan ng panloloko sa kanya at sa sarili mo. Tutulungan ko kayong masanay sa dugo ng hayop. At kung paano mamuhay kagaya ng mga angkan ko, kagaya ni Lydia. Wala kayong pagsisisihan sa ginawa niyang pagpanik sa akin. Huwag kayong matakot. Konti na lang. Matapos na lahat ng kaguluhang to. Magkakaroon din tayo ng kapayapaan. Pinapangako ko yan sa inyo. Ginusto mong kalimutan lahat ng namagitan sa ating dalawa. Akala mo kailangan mong gawin yun. Kasi akala mo, hindi na ako magigising sa kabaliwan ko. Olive. Kuya. Kayo munang bahala rito, ha? Sa ngayon, kayong dalawa lang nag-aalam ang pagkakatiwalaan ko. Dapat siguraduhin niyo na walang magbabago ang isip. Naintindihan mo? Saan ka pupunta, Kuya? Pinangako ko sa Ate Lia mo na aayusin ko lahat ng dapat kong ayusin. Lahat ng kaya ko pang ayusin. Kapag nagawa ko na yun, tsaka kawaharap sa kanya para malaman ko kung kaya pa niyang hanapin sa puso niya ang kapatawaran ko. Oo, Kuya. Sigurado ako walang makakatalo sa pagmamahalan niyo. Mapapatawad ka niya. Wala na si Magnus. At ngayon nakumbinsi ko na ang iba na pangarapin ang pangarap ng ama ko. Posible nang mangyari ang ginugusto natin. Maraming salamat, Mr. Rodriguez. I truly hope this is the start of something great. Sabihan niyo na ang gobyerno niyo. Ito na marahil ang kapayapaang hinihintay natin lahat. Mateo, tama ko. Nagsinungaling sa akin silang lahat eh. Naalala ko na yung lahat. Pero naguguluhan ako. Gusto ko sanang maalala yung lahat eh. Yung tungkol sa atin, tungkol sa'yo. Tutulungan kita, Lia. Dapat tayo magkita ngayon. Salamat. Nangako ko na lilinisin ko yung pangalan. At ngayon nagawa ko niyo. Wala nang makapagsabi ng traidor tayo sa lahi natin. Inaamin ko man, naguguluhan ako, pero kahit ano naman sabihin nila, kahit ano sabihin pa ng inilak ng vampira, alam ko naman kung ano nilalaman ng loob ko eh. Meron akong tungkulin na kailangang gampanan. Gagawin ko yung para sa pangarangalan niyo, Ma. May babalik ako sa kanya, Tay. Ibabalik ko to sa kanya. At aasa akong maaalala niya ang ibig sabihin ito sa amin dalawa. Dapat maalala niya. Dahil doon niya lang ako papakinggan. Ipaalala mo sa kanya. Ipaalala mo kung gaano ko siya kamahal.